Ay, basketball mo. Butang ako ng basketball. Bus. Gawas lang gihapon. Bisa play ya. Kulo ka pa tayo vlog. Wala yung tay. Mag-picture na mo. I-video ko ni mo ko. Dili na ko. Kuya Luis. Abot mo Netflix. Buang ako sa isa. Ay, wala. Pas gamay. Again. Ay. Ano buana sa isa.